Ang piston ni? Hindi ko, anjir. Ano ba? Ang piston ba? Palapos niyan to. Samad na. Bawal. Naman. Ila po, tanaw rin ta. Ano eh? Ako nang diya kilid, pati gawa. Tiga na akong palo. Katong diri ha, katong diri. Ang adjustment pati gawa to. Ganun mo pa. Pwede rin magkarat dire. Oh, dili. Oh, no. Kawasaki. Eh, sige, pwede gunda. Pares ka boy. Ha? Asa dito yung pwede sa online ay? Dito magamit ay? Hindi ba tayo? Yes na lang, marami agi. Para sa atin, ito nito. Asa ko nito? Ha? Pati ka taas. Ah. Ito ba itong halusin ako? Taas na. Isa na ko kuhan. Tama. 21. Kaya tagligin nga kuhan. Bitsilin. Tumay lang riyo. Tubangan. Kaya tismir. Yan. Ito yan po. Ay, ulit ka dapat. Ilan. Ang dali utang. Ako magitalayan dito. Ay, may gawas ba? Iya, pa sa gabi. Ha? Ay, may kuya ba? Ha? Mangunay, mula ng mga brothers. Ulan? Mga brothers. Batang nila ng badlaran. Ngayon pa sa ilan. Kay. Ano ba? Ay, Bataan ko karma. atak lang yawit ah. Kaya dito magkatan ako mag-meeting. Yung hawiran. Tumo. Kita? May yung zero yun na. Ayun lang. Kaya talang ubos. Nga. Antar ubos ha. Kontakon ko pa nitong kita kwadra. May bigin. Yan na kwadra. Huwag gumunit. Ako magkuhan. Limang pahuwag. Ato ay. Si na ko yung naong dito. Nga. Ano, anong nakabasa sa program ko dyan? Nga. Yun, natakitari. Yun, natakitari nga. Daya rin nga. Bago rin yung sulpot rin. Dapat. Wala ko yung sulpuman. Anong dadagan rin. Pati rin dola dari balay. Ako nang pisilo na. Hindi rin yan. Huwag ko niris ha. Bukan ka. Nangyari. Ako sang magawa na ko pa. Yan agad kuya o biya. Nga. Ngita ng armil. Nga. Ano ko nang bagbaharan ko. Nakita sila. Oh, di harap warga mo. Itong warga. Sulto ni Juan. Abit. Ang armil. Nagulong itong ito nyata. Ngita mo. Hmm. Magkaog ma armil. Ngayon sa ilo. Yak nga gulit sa buto. Bukan ka. Hindi kayo. Kaghan mga sila. Huwag madlok ka. Madlok ka na. Madlok ka na. Ito ni mo gamit. Pumara ko ka ito kapapa. Bahalan ko dito. Kauban ako dito. Ubus. Isa mag abri. Nakahardo. Mga pagkirin nila sa suko. Sikat ang hiwi na. Buwan. Ikaw yung kasukan. Ano ka nang bagbaharan mo. Ano? Kanto sa tagabasak. Kanto misulti ang tagabasak. Ano man? Buwan namin ang asa tapadong natin kadagana. Isa lang tayo basa. Dito nga. Mga kulit naman dito nga. Isa lang sumbong. Ay, nari. Ano kang nalita? Nga. Ko kayo. Ang buwan sa isa ko mo. Kumara kung latahon ko mo. Oo, mga yan mo. Matigamaan tag mayo. Buwan ka. Ang dito kita kuanan na kay bambaran na ka. Kuan. Mana ko kuan. Batas na. Impas na ka. Ang nabi dito, magtabi ko kwadrat. Tulong ng tabok wala. Ito patinaw niya na. Dito mo. Ito patinaw niya na. Tanga-tanga. Arno tinaan. Tanga-tanga ang army no. Ado dito. Ang hangin na siguro. Ngayon pa tayo laro. Nga. Dito ba yung tagaan? Ito na yung tagaan ang inalag ko. Nga yun. Ako nang ginan. Ikaw no. Sige ka ato barangay. Kung ano na. Yung pamayote. So, mag-awar. Binom. Hadar mo yung barangay. So, kami. Kailan may barangay. Pero wala ino no. Puro pamayote. Puro pagkulata. Dapat tilaw niya ba? Buwan nga. Ginanap mo. Tilawan ay. Ayan yun. Nakadukon ka. Tira ka tayo. Dukon ka. Nagabirin pa. Buwan na. Sana sila kadukan lang yan. Tilaw niya sa kanya. Yan, kadukan ay. Ang ginagawa ng ang kilid mo. Pati samaan, no? Hindi
Ito na bihon. Ito nga. Hindi na ko sa kapalitong bihon. Yan. Adili ako ito. Ugol rin siya. Hikit ka. Hado na. Dar yan. Ako katulad ka. Pagkan lagi tayo. Pagdarita. Ini ko ganda kanila ba? Ano kasi na? Latang. Isurang ba ba eh? Latang yan. Sabi na. Latan mo? Di man. Pero pa pagtaran. Lo saban? Ang bago matabi ka rin. Latang lang yun. Latang lang. Pagkit mo. Yan, bukong yun. Hindi na. Hindi ko hindi ko. Hindi ko pinsa. Hindi ko pinsa mo eh. Latan Hindi mo. ka dami labot. Wala. Humuhugan ka ba? Sabi, humuhugan niya ito. Kasang tabi. Ako yung kasura na niya. Hindi ko lang ito. Kuan ba yan? Hindi ko na siya. Magsuot yan yan. Kaya bisinin rin. Ay, na siya raman. Oh, kita hambog ang sira. Ada kita dulu. Ay, na siya raman. Nakang hambog dulu. Bantay daw niya. Kana tinangan ang datanag. Mana sa solo. Balik ko na nakit ng ano. Yung latan nila. Di mahal. Bukan ini kayak terus lah. Kuanik, buin. Nagwin na ba eh? Kemudian, Ha? kemudian Oh, sige mana yan eh? Ano wala ko? Sebelah ini tadi. Namawag siya kamudi. Ako yung wala eh. Babaw. Ini kerja balik ini. Nah ini ano yung tanong niya. Ibig mana eh. Wala nang sa akin. Ano ko latan? Ah, kapuya. Korta eh. Bahadang. Sang bahadang. Hindi ba may Domingo? Domingo lumbang. Wala sa butan. Lagos, dagang din. Ilaw niya. Dapat ang mga kaya. Dapat Sa lukan ba? Pulo tag lagos. Ang lugar na meron. Ano niya? Ang bukol. Ito dalag din. Umawar ka. Kahit mo ito. Piksa ni ka laro. Ano lang ko ano? Ano na ilak ko dia? Ano dito? Kumuti gamay. Si kamuti. Kana eh. Narang hugaw ni agi drum ginas ko tuyo ka. No, kana de. Ato sa tuyo ka usa. Nawa ko agi ginang hugaw. Sa. Pwede. Mukaw din na. Hindi pang buwan na ako mo. Oh, Hala. Wawer dag ko ay. Hugaw na kada to na dito sa laom. Punta nga sani. Nya kukuta lang. Hindi nga mo nga bilhin na tuyo ko nila.